What's up? Reg Fishing TV, welcome sa ating second episode ng lure tutorial. Sa episode na to, i-discuss naman natin is all about soft lures. Maraming klase ng soft lure, pero ang i-discuss natin is yung commonly used lang. Ito ay yung curly tail worm at saka yung paddle tail worm. Isa ito sa lure na favorite kong gamitin kasi bukod sa napaka-effective, chill lang guys. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung technique kung paano siya laruin sa tubig. So hindi ka gaano mapapagod ito pag ginamit mo ito. Unlike sa ibang lures, gaya ng jerkbait, metal jig, yung kasi cast ka ng cast eh. Tapos power fishing, di ba? Pero itong soft lure, napaka-finesse style lang or slow type lang ng fishing. Pero effective siya, lalo na sa mga isda na nasa ilalim. Bali ito guys, yung dalawang klase ng soft lure na sinasabi ko. Ito yung curly tail, at saka ito yung paddle tail. So malalaman niyan sa tail part niya ito. Ito parang paddle, di ba? And then ito is curly tail naman siya. Itong specific lure na to is double curly tail kasi ano, may dalawa siyang tail. Yung iba is single lang. Pero syempre, hindi mo magagamit tong lure na to kung wala kang jighead. So ito yung parang pinaka-hook niya at saka pabigat niya. So ito yan, ganyan. So bawat soft lure may nakamatch na size ng jighead. So ito 7 grams to. Bagay lang siya dito yung haba niya. So ganyan yan. At saka ito naman na 5 grams na jighead, sakto lang siya dito sa curly tail na to. So ganyan. So ituturo ko kung paano siya i-rig or ikabit. Ganito siya guys kung paano siya i-rig. So sukatin mo lang siya hanggang saan siya, kung hanggang saan mo siya ipapasok yung hook. So dito siya. Saka mo to ipasok ito. Pag ganyan, dito sa gitna. Ganun. So bawat soft lure usually meron siyang ano, ito yung nakita yung hiwa na yan. So ibig sabihin yan yung palatandaan kung saan mo ilalabas yung hook. Sana nakikita nyo ganyan. May hiwa yan sa gitna eh. So ayun, i-rig mo and then ganun mo lang. Yan. So ayun, lumabas na yung hook. Saka mo hilain. So ayun oh, perfect. So napaka-straight niya, ganyan guys. Ngayon, dito naman sa butas na ito, doon mo ipapasok yung leader line mo. Okay, so para magiging mangyari is ganito na siya. Ayan, ito na yung nakakabit sa aking leader line. Ayan. So ang gamit ko dito is yung rapala nut. Same din sa paddle tail guys. So rig mo ganyan din. Ayan yung ating rig na soft lure, paddle tail and curly tail. So yan po yung hook niya at may kasama siyang pabigat para lumubog sa ilalim. Ngayon guys, punta naman tayo sa technique ng retrieval or kung paano ito laruin sa tubig. Bali dalawang technique na yung tuturo ko sa inyo kasi ito yung pinaka-effective na nasubukan ko na. Most of the time dito ako nakakagatan. Ang unang technique is yung steady retrieve. And then yung pangalawang technique is yung may twitching method or yung popping or jerking. So unang technique, cast and retrieve lang tayo, steady retrieve. Pwede mong laruin ng slow, fast, medium, so depende. Okay? So ganyan. So cast mo, then palubugin mo lang siya guys hanggang ma-reach na yung ilalim or yung strike zone. Okay? Saka mo siya retrieve lang, steady lang. Slowly, mas maganda pag slowly. As much as possible, close siya sa ilalim kasi doon yung strike, lalo na pag lapu-lapu yung target mo, doon sila nag-i-strike. So ganyan lang. Maganda na yung action niya. So pa. Ganon, then palubugin nyo lang. Ayan yung naka-open yung bail hanggang ma-reach nyo yung strike zone or sa ilalim, and then retrieve. Ganyan lang, as simple as that. Pwedeng fast, slow, kung saan sila nag-i-strike din ang lagay nyo. So yun yung ating first technique. Punta naman tayo sa pangalawang technique. Ito yung may jerking or twitching method na tinawag. Most of the time ng strike ko dito ko talaga nahuli yung mga lapo-lapo or any kind of fish sa technique na to. So bali ang mangyayari nito is
kakas mo, palulubugin mo, and then lagawin mo lang sa ilalim na i-twitching method yung rod mo. So ang mangyayari dyan, magbabounce lang siya sa ilalim ng dagat o kaya doon sa may mga batuan. So bounce. Ito guys is prone to sabit to, pero ito yung pinaka-effective talaga kasi very close siya sa strike zone. So ganito siya guys, cast. So same pa rin, ikakast mo, then palubugin mo siya. Okay, naka-open lang yung bail. Once nalubog na siya, sara mo, and then taas mo yung ganun, switch, ganyan, yung rod. Tingnan yung rod tip, ganyan, ganun lang. Pwedeng isang pop, pwedeng dalawang pop, or twitch, pwedeng tatlong twitch, then palubugin, twitch, palubugin. Habang pinapalubog nyo, baba nyo yung reel nyo, ay yung rod nyo, tapos mag-reel in kayo, and then pop, ganun, then palubugin, pop, or twitch, ganun lang guys. So ito yung pinaka-effective para sa akin na method. So try natin, baka may mahuli tayo. Ngayon, pwede rin combination guys. Combination ng first method at saka second method. So ganito yung combination, ganun lang. Palubugin mo lang sa ilalim, and then mag steady retrieve ka. Palubugin mo, then pop, ganyan. So switch, jerk. Steady retrieve, then palubugin mo, jerk, ganyan lang. Para habulin ng isda, and then bigla mo siya paghahapin. Maghahap kasi yan pag tinitwitch mo, naghahap siya sa ilalim. So doon natin trigger guys yung strike. So kagaya ng itong video na ipapakita ko sa inyo, mostly ng strike ko is with the twitching method or jerking method yung ginagawa ko. So panoorin nyo guys. Guys, same technique pa rin yung ginagawa natin, yung bounce, ayun, nakakuha ulit tayo. Honeycomb grouper. Ayan guys, same technique. Nahuli natin tong grupo ulit na maliit. Sarap huliin kahit maliit lang Yan guys, yung ating nahuli gamit ang soft lure. So yung technique na ginawa ko is yung binabounce ko lang siya sa ilalim sa mga batuan. So kunyari may bato dito, so yung jig pinapano ko din bounce. So gine-jerk ko lang ganyan. Parang jig din. So mayari parang gumaganon siya. Nag-hop siya sa mga batuan. So ang maganda doon, malapit sa mga strike zone. Kasi usually yung lapu-lapu is doon talaga siya kumakagat. So ayan, nag-commit yung lapu-lapu. Nice color.
lapit natin. Yan. So nakuha niya sa side ng kanyang mouth. Oops. Yan na, gusto nang makarelease. Don't worry, release kita. So syempre, balik natin to. Nice fish.